Homeschool Fun Memories! Ang cherry blossom tree na ito ay isang likhang sining ng aming grade 1 homeschool student. Nabuo niya ito sa pamamagitan ng pagpipinta at paglilimbag gamit ang poster paint, paintbrush, at ang isang uri ng gulay na tinatawag na finger chili or ang sili. Ngayon ay panoorin naman natin kung paano niya ito nalikha. Visit our channel for more videos and don't forget to subscribe.